Okay, so good morning good afternoon good evening this is alan burgos from the hashtag walk with lunch channel welcome and welcome back to our channel so if you are not yet subscribed to our channel please do it so now so that you can be a part of this growing family we are near to 7150 subscribers and we are also near to 7200 subscribers hopefully we could be able to get the 100,000 subscribers. Of course, with all your help, please share this one. Please watch all of all of our videos. Please like it. Please do share and please do subscribe. Thank you so much. God bless you all, and I'm very, very forever grateful to you guys. God bless you all. Okay, so ang pag-usapan po natin today ay uh, yung ano po, no? Yung survey po, no? Survey po. I-share ko po, ah i-share ko po sa inyo para naman um, okay, i-share po natin ang ating advance. Oh, bakit gano'n wala? I I I ang survey na ito. Okay, yan. Share ko po. Ayan. Ah, okay. Lelakihan natin para makita po natin. Yan. Okay. Okay, ang ano po no? Uh, paguntahan po natin yung mga senatorables, okay? Syempre, bago po natin ipakita yung ano, pasok ba ang inyong mga kandidato sa uh, ang inyong mga kandidato, ang inyong mga idol dito sa survey na ito na kinondak ng Pulse Asia no March 6 to 10, no? Okay? So 12 names lang po ang inalaw multiple responses, 12 names lang po ang inalaw ng uh, ng Pulse Asia. Okay? Umpisahan po natin sa pinakababa, the usual thing na ginagawa natin for the last 4 years. Okay? So paguntahan po natin. Umpisahan po natin si Arthur Defensor, toto, no? Si Arthur po ay taga Antoy, no? Taga Iloilo. -ilo. If I'm not mistaken, gobernador po ito, no? Pasensya na po kayo ha, hindi po tayo nagpre uh, nagprepare for this kung si kung kakilala lang po natin kung ano po yung alam lang natin dito sa taong ito na nakalista or nakaano dito sa survey frame na ito. Okay? Si Arthur Defensor, mababa po yan, no? 4% lang. Okay? Pero, ano po yan? Uh, ang alam po natin, taga Visayas yan. No? Um, ay, sorry. peding ano to, no? Si Arthur, peding congressman to, peding ama to ni, ano eh, ni Mike Defensor, if I'm not mistaken. Pero pwede rin nasa ilo-ilo ito. Okay, 'yan. Kung kung uh, tatay ni um Mac Defensor taga Quezon City yan. 'yan. Now, ito si Philip Salvador. Kilala naman natin si Philip Salvador. Tumakbo itong vice mayor, no. Artista ito. Uh, tatay ito ni Joshua, no. Um dating uh, naging tandem, no. Uh, tandem ni Chris Aquino 'yan, si Philip Salvador taga Mandaluyong 'yan dahil tumakbo bilang vice mayor ng Mandaluyong, umiikot-igot 'yan kasama yan ni uh, Pangulong Duterte sa mga lakad niya uh, recently and in the past administration. Ang nakakapagtaka lang, hindi po yan inappoint, no? Hindi po yan inappoint ni um uh, uh, tawag rin, hindi po inappoint ni uh, Pangulong Duterte na maging miyembro ng kanyang gabinete or, or official family. Senerico Minares, uh, matagal na po itong naging congressman ng bayan muna. Abogado po ito. Uh, lumalaban po ito sa mga sa gobyerno, lalong-lalo na sa mga policies niya, yung sa kuryente. Alam ko may napanalo ito na kaso laban sa gobyerno, yung pinababa yung, yung kuryente, something like that. No? Um, ilang beses na rin po tumakbo, ilang, uh, ilang beses na rin po tumakbo bilang senador si attorney Nery Colmenares, ngunit lagi pong talo. Uh, ginagaya niya po yata si Risa Ontiveros na dalawang beses tumakbo, natalo, ngunit nung pangatlong try niya ay nanalo. Uh, nanalo din po siya ng re-electionist noong 2022. Okay? Si Larry Gadon ay uh, secretary or advisor ni Pangulong Bongbong Marcos may ilang beses na rin po tumakbo bilang senador ng Pilipinas, ngunit ganun din kay Neri Colmenares, lagi pong natatalo yan. Nung una po ano yan, no, lagi po nagmumura yan, lagi po nagsasabi ng mga negative words, pero with the advice uh, of um, first lady, uh, Lisa Marcos, uh, Lisa Araneta Marcos na niya yan. Okay, susunod po natin ay dating si Harry Roque, no, dating spokesperson, pero tingin ko hindi po mananalo ito, especially talagang ang mga suggestion ni Harry Roque ay laging pumapabor sa China at hindi pumapabor sa Pilipinas. Uh, um personally, uh, hindi na po natin iboboto ito, hindi na natin ikakampanya si Harry Roque dahil sa mga suggestion niya na pumapabor sa China. susunod po dyan ay si Gwendolyn Gwen Garcia. Si Gwendolyn Gwen Garcia ay gobernador ng Cebu. Matagal na din pong sinasabi na gustong, uh, sinasabi na tumakbo bilang senador ng Pilipinas. Ngunit, mababa po sa survey. Kaya hindi po siya natakbo. Tingnan niyo po ngayon. Mababa pa rin sa survey. 5.2% pa lang. Kaya dapat, uh, hindi rin po siya tatakbo. Susunod po dyan si Katrina Kat Pimentel. Asawa po yata ito ni uh, um, uh, minority floor leader Coco Pimentel or kapatid. Ah uh, I'm not sure. Pero ah uh, ito, Pimentel po ito, kamag-anak po ito ni ah uh, ni Coco Pimentel at uh, saka ni ah uh, dating nasirang dating uh, Senate President Pimentel. Okay? Ah uh, susunod po natin ay si Lisa Araneta Marcos. Ah uh, uh, sobrang mababa pero I don't think so natatakbo ito bilang senador ng Pilipinas. Tingnan nyo naman 38 to 50, ibig sabihin hindi siya sikat. Okay, susunod po diyan ay si Cesar Montano, no? Na uh, dating asawa po yan ni Sunshine Cruz, uh dati pong naging official din po yan if I'm not mistaken. Um okay. Uh, ano po yan, no? Uh, artista po yan, magaling na artista, yung Muro Ami, yung Rizal, nagampanan niya po ng maayos, no? Uh, susunod po dyan ay si Mike Defensor, uh, Dayan tumakbo bilang mayor ng Quezon City, dating congressman yan, ng party list, ng anak kalusugan, at saka naging district representative din yan si Mike Defensor. Dahil hindi po naging kakampi ng mga Rodriguez, si Marcos, ay tuluyan na pong hindi po na-point yan si Mike Defensor. Ang susunod po dyan ay si Pau Chief, no ako Persida Acosta abogado po yan uh, dati pong napapabalita na tatakbo bilang senador ng Pilipinas ngunit hindi pa rin po uh, sikate. Eh, no hindi pa po rin talaga kayang manalo o maipanalo maipanalo si ang susunod po niya ay si Leila De Lima no kung titingnan niyo po siya 9.3% lang single percentage points lang no and then yung rank niya tingnan niyo naman 30 to 40 ibig sabihin hindi po talaga mananaliyan si dating justice secretary, dating uh, senador at uh, nagkaroon ng kasos ng drugs uh, sa sa uh, ilalim ng Duterte administration. Mahirap po talaga. Okay? Ngayon ay spokesperson siya ng uh, Liberal Party at sinasabi niya personal niyang um, tututukan ang ICC cases nila Duterte at ni Bato de la Rosa. Susunod po yan ay si Eliezer General Guillermo, dating chief PNP po yan. Last time around, tumakbo bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po noong 2022. Okay, so tignan po natin kung talagang mananalo ito si Guillermo Eliezer. Ang susunod po dyan ay si Dingdong Dantes. no? Eh, dati pong um, National Youth Commission Chairperson, si Dingdong Dantes sa ilalim ng Pangulong Aquino. Dati po ay napapabalitang tatakbo yan. Eh, malakas naman po yan si Dingdong Dantes. Tingin ko, isa ito sa mga pwedeng maging surprises na pwedeng manalo sa uh, eleksyon ng, 20, uh, ng 2025, si Dingdong Dantes. Konting hatak lang yan, asawa po yan ni Marian Rivera. Okay, susunod po ay dating mayor, dating eh uh, um, dating kabataang barangay, no? Uh, si Herbert Bautista, dating naging konsihal din yan ng Quezon City, naging mayor, naging vice mayor ng Quezon City. Parang Isko Moreno ito, no? Last time around, tumakbo bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po 'yan. Okay? Ang susunod po diyan ay si Manuel Uh, eh Joel no no ito ito gusto rin natin sana ito na makapasok sa Senado dahil abogado po ito magaling po at saka ano naman po sa human rights lawyer pero tingin ko hindi pa po pwede no 24 to 40 eh 24, uh, hindi naman po 24 ang kukunin kundi 12 lang po no Okay so sunod yan ay si Richard Gomez Richard Gomez ay isang congressman ngayon naging mayor nung uh, ng ng Ormoc City uh, kaya napaganda naman niya yata ang Ormoc hindi po natin uh, ay sabi sabi lang ng ating mga kaibigan okay dati po pa lang dapat tatakbo niya ng gobernador ng Bulacan ngunit hindi po uh, ano po no nagkaroon po siya ng Uh, residency problem okay kaya po hindi po siya natuloy at tumakbo bilang senador ng Pilipinas noong 2007 ngunit natalo no uh, nagkaroon din po yan ng party list representative yung mad if, uh, kung natatandaan nyo kaya lang uh, na disqualify po ang mad mamamayan anti droga no sa panahon po yata ito ni Erap if i'm not mistaken okay or ni Ramos Okay, susunod po dyan, si Ben Hur Abalos 21 to 37. Mahina po talaga si Ben Hur Abalos, no? Kahit po naging spokesperson ni Pangulong um, Marcos 'yan at dating naging ano po 'yan, MMDA chairperson, person uh, at saka ngayon ay DILG secretary, uh, naging mayor din po 'yan ng Mandaluyong City, wala po talaga, hindi po talaga kakayanin. Ang okay. susunod po diyan si Antonio Trillanes number 13 po 'yan. Uh, 21 to 37, 13%. Pero tingin ko hindi po ito tatakbo. Tatakbo po bilang, bilang mayor po ng Caloocan City. Si, ang susunod po dyan ay mga kapatid, no? si do, Sebastian Duterte at si Paulo Duterte na mga taga tubong Davao. Tingnan po natin kasi 19 to 36, 21 to 36 si ang uh, parehas na Duterte. Ang susunod po dyan ay si Lenny Rubredo. Kaya, pala, kaya po pala si former Vice President Lenny Rubredo ay talagang nag-aalangan na tukbakbo. Tingnan nyo naman po sa survey. Walang-wala, di ba? Um, Walang wala eh no. Tingnan niyo number 10 19 to 36, hindi po 'yan mananalo. Ang ah, susunod po diyan si Marlon Rojas, katulad din po ni uh, Robredo na naging vice presidential candidate niya at nanalo ng vice president. Si Rojas ay tumakbo bilang presidente, naging senador 'yan, naging congressman 'yan, ha, ah, ngunit natalo nung presidente. Ngayon ay muling matatalo. Tumakbo ng ilang beses na senador yan, ngunit natalo. Tumakbo ng senador yan dati, nanalo din. Pero nung anong mga launa, nung after niyang mag-ambisyon bilang maging presidente ng Pilipinas, natalo. Uh, naging ano po yan, DO, Department of Trade and Industry na Secretary. Naging ano din po yan, sekretary po yan ng DILG, 'di ba? Miruin mo yan. Ang susunod po dyan ay si Ted Filon, number 18 to 35. No? Broadcaster po yan. Pero I don't think siya so. naman nanalo yan si Ted Filon considering ngayon, mga panahon ngayon na ganito. No? Okay, sige po ha. Sandali lang po ha. I-stop sharing ko muna po. Okay, magkomento lang po kayo dyan kung, uh, kung ano pong ano nyo. No? Uh, ayan. Yan, ano na po natin. I-share ko na po yung top 12 or yung yung uh, yung ano pa to first page na ano natin no ayan iano ko lang po ah share ko lang ayan ayan ito po ano okay ito na po yung ano natin no upisahan po natin sa baba no ang susunod po diyan ay number 18 to 35 i see uh, Dick Richard Gordon no ipasok si Dick Alright, si Gordon, dati po senador yan, dati po naging mayor yan sa Olongapo, uh, naging tourism secretary po yan, at marami pa pong pinagsilbihan yan sa bayan. Ngunit sa panahon ng mga Duterte ay talagang yaring-yari naman siya. No? Susunod yan ay si Gibo Chudoro. Ito po ang gusto natin talagang pumasok sa Senado, hindi lang sa Senado kundi Pangulo ng Pilipinas. Uh, magaling na tao yan, abogado at militar din yan, no? reservist po yan, si Gibo Chudoro. Number Uh, 18 to 32, 15.2%. Susunod po dyan si Frank Drilon, okay, 18 to 31. I don't think so yung mga, uh, mga nasa baba ay pwedeng manalo. No? Include, uh, pero gusto natin manalo dyan si Jokno, si, uh, sino ba? si Jokno, si Dingdong Dantes, Okay, Gibo Chudoro, yan, mga yan, no? Si Drilon, hindi yan mananalo. Tignan niyo po si Francis Tolentino, no? Ano po to incumbent senator, pero 18 to 31 siya. Kasi ano po eh, no? Hindi, wala wala po appeal taw no? tinawag mo binitawan niya pa yung ano yung yung blue ribbon committee uh, parang wala ano talaga no wala po siya appeal na bilang maging senador pero nung 20 ano po 2019 nung midterm election ay nanalo po yan dahil naging MMDA chairperson po yan eh no at saka talaga dinala po yan ng Duterte Duterte magic pero ngayon wala na si Duterte i I don't think so na mananalo pa yan si Francis Tol Tolentino. Ay susunod po, mas mataas pa nga si Bam Aquino. Pero 18 to 28, hindi rin po mananalo yan si Bam Aquino. No, si Bam Aquino ay dating naging senador. Pinsan buo po yan ng Aquino. Hindi po yan nanalo noong 2019 dahil nga po naman no, sa ilalim ng Duterte, swerte na kung may manalong Aquino. Hindi po siya nanalo. Ang susunod po niya ay si Gringo Ho dating DICT Secretary, uh, dating Senador ng Pilipinas, ngunit last time around tumakbo bilang Senador, ngunit natalo sa hanay ng unity. Ang susunod po niya si Ralph Recto, I don't think so natatakbo ito, 17 to 25, hindi rin po yan mananalo. Uh, ngayon po ay Finance Secretary, naging Congressman po yan, naging Deputy Secretary, uh, Deputy, um, Deputy, Deputy, speaker of the house po yan, si Ralph Recto. Ang susunod po niya, si Kiko Pangilinan. Ayan po, medyo dikit-dikit, no? 14 to 18, Francis Kiko Pangilinan naging kong, kong, konsihal ng Quezon City, naging senador ng Pilipinas, tumakbo bilang vice president na sa, sa, sa ilalim ng ticket ni Lenny Rubredo, ngunit natalo. No? Ay eh, tignan niyo, mas mataas pa nga siya kay Lenny Rubredo. No? Ah, uh, pero eh, uh, ayaw din natin pumasok yan, si Kiko Pangilinan, uh, sa so, mga iba't ibang mga paraan pero kung manalo okay lang din naman. Ayan, ang gusto po natin manalo ay si Willie Doc Ong, no? So sa mga supporters ni si Doc Willie Ong, suportahan natin siya and supportahan niyo naman ang ating YouTube channel hashtag Walk with Lan. Yan 11 to 17. Pero may talo pa rin po 'yan, ha? Actually, sasabihin po natin sino yung may mga talo pa diyan. Okay? Ayan si Si Willie Ong. Ang susunod po dyan, si Lito Lapid. Lito Lapid ay ano po yan, uh, incumbent po yan. Pero tignan nyo naman, no? Lito Lapid, ano yan, uh, artista yan. Pero tignan nyo, uh, mababa din siya. So may talo din po yan. Sana matalo. Para hindi naman, ay, eh, ano, what I mean is, ano, mag-concentrate na lang siguro siya sa pagiging artista niya, si Lito Lapid. No? Ang susunod ba dyan is Kuya Will? Revillame, sana mag-host na lang si Kuya Will Revillame. No, mas marami pa siya matutulungan. Kuya Will, pahingi naman po ako ng jacket. Okay? So, yun po, no, Panfilo Ping lakson sana po ito ay bumalik para labanan niya ang mga pork barrel ng congressmen and women at mga senador, no? Ang trabaho ng mga congressmen and women at saka mga senador ay magpasa ng batas. Okay? Yan, Panfilo Ping lakson dating PNP chief, uh, dating ano po 'yan, no? Uh, naging ano po rin yan, uh, administ uh, officer, no? cabinet secretary ni dating Pangulong Aquino. Um, tumiwalag din po yan kay uh, Pangulong Erap Estrada no mga panahon na napatalsik si, uh, si Erap Estrada. Ngunit tapos na po yun. Ang po niya si Abby Binay. Tingnan niyo po no? si Abby Binay. No? Pwede, no? Pwede si Abby Binay, okay? Pero may talo pa rin po yan ha? kasi 6 to 16 yan eh. Tingnan nyo naman, maraming 6 to 16 yan. Okay? Revilla, Bong Revilla, o sana naman ay mag-concentrate na lang siya sa magiging artista. Mayaman naman yan si Bong Revilla. Okay? Ang susunod niya ay si Ben Tulfo. Diyos ko po. Pag ito nanalo, nanalo din si Erwin Tulfo. Nandiyan pa si Rafi Tulfo. Tatlo na ang senador na Tulfo sa si uh, Senado. Uh, huwag wag naman po nating ialaw yan. No? Susunod po natin ay si Isco Moreno Domagoso, taga Maynila po yan, dati pong mayor yan, uh, tumakbo bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po yan si Isko Moreno Magoso. Susunod po dyan ay si Ai. rin po pa ng presidente ng Pilipinas yan. Ngunit natalo din po. Susunod po natin ay si Ai Marcos, 6 to 13. So may talo pa si Manang aimi No? Dati po naging congresswoman yan. Dati po rin naging gobernador ng, ng Ilocos Norte yan. At uh, may talo yan. May talo yan si Manang Ai Sana susugan niya para manalo ulit siya. No? Susunod po dyan ay si Bato de La Rosa, 5 to 13. May talo din po yan si Bato de La Rosa, uh, dati po chief PNP ang katulad ni uh, Panfilo Ting Lacson, chief PNP ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay? Ang susunod po diyan, may talo din po to si Manny Pacquiao, dati pong boksingero ito at uh, tumakbo bilang senador uh, Dati naging senador ng Pilipinas at naging uh, tumakbo rin po bilang presidente ng Pilipinas. So, sana naman mag na lang siya o mag-produce siya ng mga boxing shows. Okay, susunod po dyan. Ito po ah, uh, ito po, malakas po ito. Ito po, parang sure win na sa akin ito. Kung ngayon gagawin ng eleksyon, sure win na ito mga to, no? Si Pia Cayetano, ayan, that, uh, ngayon ay uh, incumbent senator, re-electionist po yan. Uh, anak po yan ni yung nasirang, uh, nasirang Cayetano, kumpanyero Cayetano, taga Taguig Pateros po yan. Naging congresswoman din po yan ng Taguig Pateros. Si Pia Cayetano ay naging, uh, kapatid po yan ni Alan Peter Cayetano na tumakbo bilang vice-presidente sa hanay ng mga Duterte. Okay? Panalo na po yan, ha? Si Gong, Bongo naman din, yan, 3 to 4, mataas po yan. Si Bongo, special, uh, uh, special ano po yan, uh, assistant to the President. Si uh, kai Pangulong Rodrigo Roa Duterte, taga Davao po yan. Naging senador po yan noong 2019. Abalak po nga tumakbo bilang Vice President at Presidente noong panahon ng 2022. Ngunit hindi po Uh, nagtagumpay. Ibig sabihin, hindi po siya natuloy na tumakbo bilang uh, vice-presidente o presidente ng Pilipinas. Ano? Ang susunod po diyan ay si Digong Duterte, pangatlo po, no? Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero tingin ko po, hindi na tutatakbo dahil mahina na, matanda na. Okay? Sana naman po magpahinga na, magretiro na lang siya, alagaan niya yung mga mga apo niya. Something like that, no? Ang susunod po diyan ay si dati Senate President Tito Soto, no? Ayan, number two siya. One, 2, three. Okay so pwedeng mag number 1, pwedeng mag number 2, pwedeng mag number 3 si Senator Soto. No, siya po ay dating Senate President, dating senador, uh, dating naging vice mayor ng Quezon City at saka syempre po siya ay naging host or host pa rin ng Eat Bulaga sa Channel 5. Ang susunod po diyan ay si Erwin Tulfo. Erwin Tulfo po ay uh, broadcaster po yan no at saka congressman po yan ngayon ng ACCIS at saka ng party list. Dati po rin naging DSWD secretary kaya lang na-bypass ng kongreso pero it's quite ironic no? na-bypass siya ng kongreso pero ngayon ay congressman siya. Di ba? Okay, sige po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Okay, iyan uh, iano nyo po na kung pasok po ang inyong mga kandidato sa, uh, sa mga pangalan na sinabi natin no uh, sinabi natin sa ating broadcast. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo guys. God bless you all. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka naman para naman we can be able to reach to 100,000 subscribers. Thank you, thank you so much guys. God bless you all.